Good morning guys, kikita nyo binasa na ako guys. May nasundan ako sa sakyan ng alien na atayan. Ano ba yan? May dalawang mata doon sa taso. Sasakyan na ata ng alien yan guys. Guys, ano kaya yan guys? Kasalukuyan kong binabaybay ang matraffic na daan na ito at nang masundan ko itong sasakyan ng alien. Sasakyan ng alien. At ako huminto dahil may lumiko. Pastilan. Pastiyawa. Saan kaya papunta tong sasakyan ng alien na to? Yun, palikot na yung sasakyan ng alien. Bye-bye. Lumiko na yung sasakyan ng alien. So yun, good morning guys, no? So nandito tayo ngayon sa Mine View tayo na ano, ito sa Taguig, no? Taguig. Kasi field trip ni Kuya Axel. So magpapark tayo dito. Nababa ko na sila doon. Magpapark tayo rito. At dito na rin natin sila aantayin, no? Antayin na lang natin yung tawag nila paglabas nila. Kung saan natin sila binaba, doon na rin natin sila susunduin. So kukuha muna tayo ng take it. Yan. Okay, ano tayo? Parking. Hanap tayo ng hanap tayo ng spot natin. Kung saan tayo puprada. Wala nang ang nagabang inubos nyo pang time. Ano daw? So yan, may nakita na tayong spot. So dito tayo magpapark sa spot na to. At pwede rin pala doon. Doon na tayo. Mas okay din eh. Ayan o. Mas okay dito. Kasi yan. Alright. Diretso. Mas okay din eh. Kasi diretso. Oh yes. Alright. Yan. Kita nyo na yan. Tuwid natin. Yan. Oh no. Tuwid na ba? Tama ba? Okay. Wait to So yun, nakapark na tayo, no? So dito na tayo maghihintay sa mine. Nandyan sila sa Mine View. Wait lang. So yun, bumaba muna ako. Ay si Jollibee. So ito muna tayo. Ihi muna tayo, ihi. Nahihi ako eh.
Tawid. Nandito kasi tayo sa, alam ko doon yun eh, doon. Mine View. Doon. Doon yung Mine View kasi si Kuya Axel, no? Mayroon siyang field trip. So sinasama nila ako doon sa loob, din ako sumama. So yan. Mine View. So, hintay lang natin sila, no? Hintay natin sila kasi nandun sila sa Mine View. Mamaya ako doon, mag-picture ako doon, mag-video ako doon. Kasi mag-i-edit ako kaya hindi na ako sumama. Sila na lang. So ngayon, ihi muna tayo dito. Tatawin tayo, punta tayo doon sa Mine View. Tatawin tayo. Shout out, sir. Shout out. Shout out sir. Shout out, mga anak ko sa Pangasinan. Saan sa Pangasinan, sir? Sa Bani, Alaminos. Bani Alaminos? Taga Pangasinan ako, sir. Saan? San Carlos. Ay, meron din ako pare doon, Austria Magat. Daryl, sir. Daryl. Ingat, sir. Thank you. Ano pala name mo? John. Sir Junjun, no? Shout out kay Sir Junjun at saka sa mga anak niya sa may Bani, Pangasinan. Yun, no? Ingat kayong lahat. Good Yun. luck. Bye-bye. Thank you, sir. So tara, tayo. May nakilala pa tayo. So nakalimutan kong kunin yung kanyang number. So, nag-go na bigla, no, yung pedestrian habang nag-uusap kami ni Kuya Jun ng Bani o Pangasinan. So, shout out sa kanyang mga anak, no. Bigla na nag-green, biglang nag-go na. So, hindi ko na yung kanyang number, sayang. Hindi ko nakuha yung kanyang number. So, tatawid tayo kasi hindi ito na. Ito yung pinunta ni Axel, oh, dyan. Tatawid tayo. Tawid. Ikot lang tayo, ikot. Kasi sinasama nila ako dyan sa loob. Hindi na ako sumama. Kasi mag-i-edit ako. Ang dami kong i-edit. Puno-puno na yung aking cellphone. Naghahang na. So, ikot lang tayo dito. Yan. Hanapin natin yung pangalan nito. Ayan. The Mine Museum. So, mayroong may music. Wait lang. So, ito yung pinunta nila, Axel, no? Dito, pakita ko sa inyo. Ayan. Ewan ko kung nakikita nila. Ayan. So, nandyan sila, nandyan sila, Axel. Mamaya, picture natin yan. Yun, sila, sir. Ito. O, diba? Ikot lang tayo, ikot. So, doon yung kuhanan ng ticket. Yan. Ikot lang tayo. Kasi marami pa akong gagawin. Marami pa akong i-edit, so mag-i-edit pa tayo. No? So dito yung kuhanan ng ticket. Ayan. Sino to? Autobot Transform. Ayan. Siguro dito yung entrance. Ayan. Ewan ko lang kung yan yung entrance. Good morning, sir. Yun, no? Good morning, sir. Hello, lahat. Yun. So, ang babait ng mga ang babait ng mga naka-duty, no. So, dito lang tatapusin ko na dito kasi pipicture natin yung doon. Yung The Mine Museum at Taguig. So, bye-bye guys. See you my next video. Vlog. Sayang di ako nakapunta. Ano to? Ano ba yan? Oh? Splyby. Ang ganda sa loob. Tanga. Ha! Sayang. Ha! Ang hayop nagbinap. Ayaw na naman marap sa camera. Saan ba ito? Dito pala. Sayang. Sayang. Yung pagkakataon mong i-vlog. Hindi na. Makakapasok din ako dyan. Oo, ang ganda. So, kumusta naman yung mo, Kuya Axel? Happy? Yes. Yun, o. Nakikita nyo lahat. Tuwang-tuwa si Kuya Axel kasi galing siya doon.
Kami ay nag-field trip daw kasi daw lang nag-field trip tayo. Ngayon kasi mag-field trip kasi kami. Di ako sama. Kaya ganun sumama ako. Nag-field trip ka naman ah. Yes! Ngayon, Yun. di na kasama yung bus. Wala na yung bus. Wala na yung bus. Oh, stop na muna tayo. So, bye-bye. So, yung iba yung classmate at dito. Meron sila. So, samahan natin siya. Samahan natin si Kuya Axel, no? Tsaka si mama niya. So, pasok tayo dito sa auto. Life of Anders Bonifacio. Battle of San Juan, no? Yan. Battle of San Juan. Ang dalawa, sana. And then, ito yung First Mystery of the Katipunan. At first declaration of the first martial law in the Philippines. Yan. Sabi ma'am, dito tayo. Life of Andres Bonifacio, no? Yan. So, Life of Andres Bonifacio. Yung dalawa, doon na. Let's go. So, ito nga pataas. Pataas. Yung packet. Ayan, ayan. Ayun. Yung dalawa. Ano po yun? Ha? Ano po kayo? Ay, wala na dito? Wala na po. Ay, wala na daw dyan! So, ito ano, halo-halo to. Bulacan, Laguna, Makati. Yan. So, ang dami nila, no? Field trip nila. Kasi hindi nila mahanap yung El Deposito, no? Kausapin natin to si Manong. Manong! Manong, alam mo ba yung El Deposito? Si Manong hindi sumagot. Alis na ako. Museo El Deposito. Free trust naman, walang bayad. Kung gusto natin moderate, may donation box na tayo. Yan ang donation box namin. Start test task ha? Thank you. So ito na. Ito na tayo sa Museo. Museo El Deposito. Exit. Yes. Ito oh. Ito po siya. And went over until 2020. Now, this is water to everyone.
So ito, sistemang patubig ni Piguero. Oh, ano to, banga? Ito naman, tubig mula sa Ecuador. Ecuador, banga ulit. Ang malaking banga. Diyan kayo pumasok, di ba? Ito, dito kayo pumasok eh. Saan nalalabas? Ayun, may naka-arrow. So yung mga classmate Axel. So, ang dami. So, kasapin natin itong dalawa. Anong pinaggagawa? Pare, ano meron dyan, pare? Pare. Pare. Kasapin mga pare. Ito, oh. Nagbabasa yung dalawa. Stage mother kasi ako eh. Anong menu dyan, pare? Anong menu? Order na ka, pare. Kasapin natin yung dalawa. Anong napili mong menu, pare? Anong order mo, pare? Pare. So, naabutan niya yung mga dito classmate niya. Ayan. Ito yung iba. Kita sila. Bakit, bro? Punta kami, hangat kami. So, bye-bye. Bye-bye, guys. Order na kayo dyan. Barat na kayo dalawa dyan. So, malabo, no? Bird yung ating ano. Pinaglabanan. Memorial Shrine. So, malabo, no? Malabo yung ating camera. Yan, no? City of San Juan Government. City of San Juan Government. Bye-bye! Ito yung mga baril na ginamit nila noon. Ayan o. Mga sandatang pandigma. Yan. Yan. Yan yung mga ginamit nila noon. So, tingnan natin dito kung ano mga pangalan yan. May mga pangalan yan. Yan. Andyan yung mga pangalan niya, yung una, saan ba yung kamay ko? Ayan, yung una, pangalawa, pangatlo, pang-apat, pang-lima, pang-anim. Ilan ba ito? 2, 4, 5 lang ito. Nasaan yung pang-anim? Nawawala. Nawawala yung pang-anim. Ano, 2, 4. 5 lang yan, no? Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, 5. Yung isa bakante, yung isa nawawala. 'Di ba 6 dapat 'yan? Ito pa yung ano, ito pa yung ibang sandatang pangdigma. Ito pa. Dito yung mga pangalan. Ilan to? 7. 7. Yan. So ito yung ano. Ito yung mga tawag sa kanila, ito yung mga pangalan, no. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lipat tayo sa kabila. Mga silid ng mga anak na babae na Aguinaldo. Yun. Ito pala, oh. Ito yung silid ng mga anak na babae na Aguinaldo. Yun. Ano? Like and subscribe. Or Mr. Beast will come to you. So ito yung ano, no.
Yan o. Terrace. Terrace ba yan? Balcony. Guys, balcony. Na? Balcony to. Oh, balcony. Balcony. Balcony to ni ano, Alvin. Ang What balkon is this mean? ng mga makasalanan. Ayan. So ngayon lang ako nakapasok dito. Ngayon lang ako nakapasok dito. Ano yan? Mga silid patungo sa tore. Wow. May silid pala rito patungo sa tore. Ito oh. Ang silid tulugan ni General Aguinaldo. Yun. Ito ang kanyang silid tulugan. Ang silid tulugan ni General Aguinaldo. Aguinaldo. Dito sila nag-meeting. Maliit na silid tanggapan. Asan to? Smaller ship. Saan ang maliit na silid na tanggapan? Ito? Ito? Ito ba yun? Reception. Ito yung maliit na silid na tanggapan? Ang bahay ng Kasarinlan. So hindi lang tayo nandito, no. May mga ibang pumunta, may mga ibang pumasyal. Formal na silid kainan. So ito yung siguro, no. Ang formal na silid kainan. Ano kaya yan? Ayun. Meron pa dun. Tapos bato ng katulong. Tapos yung lagay ng yero. Tara, labas na tayo. Baba na. Saan sila? Tanggalin mo yung face mask. Tanggalin yung face mask. Yes, ma'am. So nandito tayo ngayon sa puntod ni ano ni Emilio Aguinaldo, no. Itong bulaklak galing kay ano, kay President ano, ayan, no. Galing kay President Ferdinand Marcos Jr. 'Yun. Nandito tayo kasi ngayon kay ano, Emilio Aguinaldo. So ito yung kanyang ano, puntod. Yan. Kaya si sir yung nag-assist sa atin, no. Ito yung bahay. Okay, so napagod sila, no. Napagod sila mag-ikot dito sa bahay ni Aguinaldo. Oo, kain sila ice cream. Sa Maragon doon sa Tingnan nyo sila, mga busy kumain ng ice cream. Mga seryoso. Si ano pala, si Axel. Kundi dahil sa kanya, hindi ako nakapasok dyan sa loob niyan. So, thank you kay Axel. Kasi malapit lang kami rito, pero hindi ako nakapasok pa dyan sa loob. Dahil sa field trip ni Axel, yan. Ito si Axel. Dahil sa field trip ni Axel, nakapasok kami dyan sa loob. Diba? Ayan si Axel, oh. Thank you. Ayan. Keso. Keso. Grabe, ang init. Alinsangan.
Oh. Bye-bye. See you in my next video. So yun, pag-vlogin natin si Kuya Axel, kasama natin si Kuya Axel pag-vlogin natin. Hello guys, we are at Corodo. Corona. Corodo. Somewhere. Ramen Coroda. Coroda. Coroda, number PH. That's People's House. Excuse me. Ano yung best seller niyo dito sa ramen? Yeah, chopsticks. Si Aka Ramen. Yes, chopsticks. Ano? Let's go. We have 5 pot chopsticks. 5 chopsticks because Chinese or Korean. Ano ang best seller ko? Ito. Puro ramen at saka And this is the ultra seller. Aben. Ay, yung favorite ko. Anong tawag mo dito, ano? Axel? Oo. AKA ramen. So, kain ulit. Kain ulit. Kaya tayo ulit. Guys, kain tayo. Guys, kain daw, guys. Pero talaga, hindi talaga kayo kumakain dito. Kumakain na lang kayo, mag-delivery na lang kayo. Ano tao? Ano sabi?